Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Sa motel po ako nagtatrabaho. wala bang discount card dyan? Feel good morning po sa lahat ng mga suking tagapakinig at tagapanood ng programa. Mga katas na nakalipas. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Rose. Hi, Rose. From San Juan City. Isang welder po ang asawa kong si Bonifacio. Magaling po siyang mag-welding. Kaya pati sa chicks, magaling din. Uy! Basta welder, sweet lover. Alam niyo po, pangarap kong maging isang front desk sa isang 5-star hotel. Kaso nahinto po ako sa pag-aaral mula nung nabuntis ako ng hinayupak na si Bonifacio. Naging front desk naman ako pero eto nga po, sa motel. Pero alam nyo, hindi niya po alam. Ang totoo na sa motel ako nagtatrabaho. Bakit? Alam kong hindi niya ako papayagan at nakakahiya kasi gusto ko talaga sa hotel eh. Ganon ba yun? Kaya naman po, Ang ingay mo. tinago ko sa kanya sa loob ng 8 buwan ang aking trabaho. Kulang po kasi yung sustento niya sa aming mag-ina kaya pinilit kong mag-work. Lumalaki na po ang anak namin kaya kailangan namin ng doble kayod. Sinabi ko na lang na, oo, sa hotel ako nagtatrabaho. Sinungaling. At handa na po akong tumagas. Mga katas ng aking nakalipas. Naka-work ka na nito, di ba? Naka-work ka na. Parang gusto ko nang tahan ka. Alam mo, darling, Darling. laking bagay din pala na bumalik ka sa trabaho, no? Kasi mga bata, may mga bilin, may babayaran tayong mga libro, mga uniforme, sapatos, baon pa nila. Ako, Pasensya ka na kung pinilit ko magtrabaho. Alam mo naman, gusto ko kasing tulungan ka at saka alam mo naman na pangarap ko talaga mag-work. oo naman. Kaso, darling, baka naman pwede akong bumisita na dyan sa hotel na pinagtatrabahuan mo kasi proud ako sa iyo eh. Gusto kong makita na saan nagtatrabaho yung misis ko. Kasi alam mo yung mga pag may ginagawa kami sa construction, nag-welding ako. Opo. Yung mga mason, yung mga karpintero doon, pati forma namin, sinabi ko, yung asawa ko, fronte sa hotel yan. Talaga? Pinagmalaki mo? Oo naman, kasi mahal na mahal kita, proud ako sa iyo eh. Salamat. Alam mo, hindi ka ako makapaniwala na natanggap ako kasi alam mo naman, bago mo ako
naging asawa bago mo ko nakuha, yun talaga yung pangarap ko. Ikaw kasi nambubuntis ka eh. Ayan tuloy. Pero okay na yun, darling, kasi ngayon natupad na. Pero yung sinasabi mong pupunta ka, sasabihin ko muna sa boss kasi bawal dun yung mukhang mahirap eh. Grabe ka naman. Asawa mo ako, grabe ka naman. O baka naman, darling. Hindi kasi nga, ano yun eh, syempre hotel yun eh, kasi minsan amoy ka bakal, kaka-welding mo, at saka minsan amoy, maligo-ligo ka naman, magsabon-sabon ka naman. Ay, sasabihin ko muna, ipapaalam ko ha. At saka, baka naman titingnan mo lang yung mga kasama kong front desk. Uy, kilala kita. Ba't naman ako titingin sa... Iisputing ka ng mga chicks. Alam ko na yan. Wag nga ako. Ako pa talaga yung gusto mong bumisita para makapambabae ka. Darling naman, gusto lang kitang makita sa trabaho mo na... Eto na yung itsura ko. Eto na yung sexy mo uniform ngayon. ko. Thank Naka-pencil. you. Pencil ba tawag dyan? Pencil skirt. Oo, ang iksi naman yan. Tapos titingnan mo din yung mga katrabaho ko na naka-pencil skirt din. Wag nga ako. Titingnan ko lang naman kung mas mahaba yung sa kanila o mas maiksi. Aray! Kita mo na kaya hindi kita sasama doon. Wag na kasi baka magiging tukso pa yun. Darling Kayo. naman, wala naman. Ba't na... Ang ganda-ganda mo kaya? Nung kailangan mo pang makita yung dagdag ganda ng mga katrabaho ko. Bawal ka doon, bawal babaero doon. Gusto kong makita, darling, yung ano mo, kung alam mo naman ako eh. Alin Diba? nga, alin gusto. At saka sabi ng boss ko, bawal makita na may asawa kami kasi syempre yung mga clients namin, mga businessman, yung mga pumapasok doon. Tsaka syempre, kailangan kami attractive, saka hindi Sunduin malaman. na lang kita kung saan yan. Bigyan mo yung address. Sige na. Wala sa Waze yun. Anong mga hotel yan? Hotel wala sa Waze. Dapat meron yan. Wala siya. Tsaka hindi siya daanan eh. Ano ba siya, lumandaan. Pero maganda yung hotel. So hindi pwedeng mag-park sa harap kaya hindi mo pwedeng sunduin. O talaga, sige. Pero ang bango mo talaga. Bago ako mag-welding, ikaw muna weldingin ko. Naka-pencil ka na. Nakabihis na ako eh. Mabubura yung makeup ko. Hindi na natin galawin yung makeup mo. Ako na bahala. Sabi ko na kaya gusto mong dumalaw dun sa hotel eh. Tingnan Ikaw mo, nga, hindi. Hindi na ako ka. pupunta. Sa'yo na lang. Sige. Yung, ibaba mo yung stockings mo. Huy! May zipper yan. Stockings may zipper? Wasakin mo ang stockings ko. Ko talaga, darling. Halika nga dito, darling. Darling talaga. Bakit? Dali ka dito. Wasakin natin yung Wasakin mo. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Papa, mama. Ay, naku. Mama, hindi ako napapasok kasi walang pasok ka sa Calalabarson. Ay, nagising yung mga bata. Sa Calabarzon, nababagyo dahil kay Christy. Gusto ko kumain ng mama, ng champurado, mama. O sige, papasok na kasi ako sa trabaho. Si Papa niyo na lang ang magluluto ng champurado. Mama, Di ba dun muna kay mga anak? Mama, lasang bakal po yung champurado ni Papa. Opo, mama, kasi yung Welding niya. Yung pag hinalo niya po yung tabliya sa champurado, welding rod yung ginagamit, mama. Mama, tama po ba yun? Magiging Iron Man ka, Junjun. Yay! Iron Man! Iron Mali. Mama. Sige na, ako na Sige na nga, agahan mo na lang umuwi, ha? Ayusin mo, baday mga bata, sige na, ako na bahala, basta agahan mo umuwi. Kamambabae, Ito naman. Trabaho ko na maayos. Excited nga ako sa'yo, eh. Sige na. Gustong-gusto ko na pong ipagtapat kay Bonnie ang lahat. Pero hindi pa yata tamang panahon. Next time na lang. Tsaka sa ngayon po, madami akong tip na natatanggap sa motel as a front desk. Kasi po, nagustuhan na talaga nila yung service na binibigay ko. Alam niyo po, ang daming nagche-check-in araw-araw pala talaga sa motel, no? May manaka-helmet. Hindi ko alam ba't di sila nagtatanggal ng helmet kahit nasa lobby sila. Tapos nakapanyo, nakasombrero. Bakit po kaya ganun? Tinatago nila ang kanilang muka. Minsan nakatakip ng muka. Face mask. Naka-face mask. Alam ni Mang Kanor.
Kaya ayoko na po talagang sabihin kay Bonnie. Andito yung suki ko. Ba't araw-araw ito napupunta dito? Senior na pero araw-araw pa rin. Ang galing ah. Tapos, ibang chicks na naman. Dami talaga. Napakababaero naman ito. Oy, suki. Hello. So, huwag mo na tanggalin yung face mask mo, ha? Babes. Bakit? Mas mo na tanggalin. Kinahiya mo ba akong kakain? Hindi kita kinahiya. Mabaho kasi Kinakaya mo ba bibig ako? mo eh. Suki. Hi sir! Welcome back po! Huwag mo sabihin welcome back. Ibig sabihin, lagi ka dito. Wala. Ikaw lang. Welcome back. Ngayon nga lang ako suki mo ba nakarating siya? dito. Ay, hindi po. First time niya po. Welcome back kasi... Ano to, lamiin. Ngayon na ako nakapasok dito sa lamiin. Asan ba yung lami out? Doon sa exit. Ano yung lami? Masarap po. Masarap siguro ang butter chicken sir, dito. Welcome here sa Lami-in. Ako hindi ko na first time dito kasi may ano na ako dito eh. May nagdala na sa akin dito pero hindi natuloy kasi kulang yung bayad. Itutuloy na natin yan ngayon. Tandali. Ilang hours ba tayo? Ilang hours Isa tayo? agad na, may 6 hours kayo promo. Tatagal ka, sir? Kasi last time 1.5 lang, di mo naubos 3 hours. Matutulog ka. Last time? Huwag mo sabihin last time. Ibig sabihin, galing ka na talaga dito. Wala, hindi ko nga alam. Akala ko akong first girlfriend Ikaw nga. Ako first girlfriend mo. Ikaw miss, tumahimik ka. Ayan, 1,000. Sir, 1,000? Tumahimik ka. Sir, virgin ka pa, di ba? Galing mo talaga. Ngayon lang ako nakarating dito. Ano ka pangalan mo? Sir, buti nahanap niyo sa Waze. Rose. Rose, ako po si Rose. Opo. Sir, welcome sa Lami-in. Andito po yung elevator, kung hindi nyo alam. So, dati pong gawi, 3, ay, sorry. Isang 1,000 na naman. Sorry, please. Anong dating gawi? Wala. Parang, may dating gawi ba? dating gawi. Dating. Yung Kasi gawi ko nang didate Apo, sa'yo. dinidate po ni sir yung mahal niya lang, dinadala niya dito. Pag mahal niya, akin ka, ganon. Dito niya tinadala. Ganon. Kaya nga lamiin eh, dadalhin kayo dito. Kung lamiin, kung masarap ka, dito ka dadalhin. Visit. So yun sir, 306. Okay, salamat. Sir, Pag nalinis. may maghanap alams na. Sino maghahanap? Sino maghahanap? Sino maghahanap? Baka may maghanap pa ng ibang room. Puno na eh. Alam mo na yan, Rosa. Okay, una na kami, ha? Bye-bye. Iakit na kami. Naakyat na tayo. Halika na. Alisin ko na yung face mask ko. Huwag mo naman, doon na sa Bakit? bato. Ba't ka naka-helmet? Hello, good morning. Good evening. Ay, hello ma'am. Mag-check-in po kayo? Hindi, Iham. Ang ganda mo naman bata. Magtatanong lang sana ako kung may kilala ka bang ito yung muka. Ang pangalan niyan, Kanor. Aalamin ko lang kung nandito. Wala po akong ganyan. Wala pong napupunta na ganito dito, ma'am. And also, yung privacy po ng mga clients namin, iniingatan po namin. Bawal po kami magsabi kung nandito pa. Pasensya na po. Bigyan ng 3,000 yan! Ay, ma'am, 306. Room 3. Patay! Ma'am, room 306 po. Andito nga si Kanor. Opo. Humanda sa akin yan. Sige, aakyat na ako.
Aray, hindi na ko ulit, Aray. Lit ka talaga! Ang tanda-tanda mo na! Aray. Mukha na lang nagagalit sa'yo, andito ka pa din! Kumpiyansa ka, Aray. Kumpiyansa ka. Dali, Atay, ako yata dahilan kung bakit nagkagulo dito sa trabaho. Aray! At yun nga po ang mga eksenang nagaganap sa loob ng motel. Doon pala dinadala ng mga babaero mga kabit nila. Pero syempre, doon ako sa malaking magbigay ng tip. Kasi nangangailangan din ako. Pero alam niyo po, nakokonsensya pa rin ako na walang kaalam-alam si Bonnie na sa motel lang po ako nagtatrabaho. Mars! Yes, Mars, Trixie. Hi, Mars. Inaantok na ako, Mars. Ang tagal pa ng alas 6 Mars, ng baka umaga. makita ka sa CCTV ni boss, ah. Boss, pagod na ako. Kakalinis. Mars, pahiram ng ballpen dyan. Ballpen? Para saan? Anong kulay? Teka, kunin ko lang, ah. Elisa, Balikan mo na lang, ha? ba yan? Ang Hanap ko tagal na ako. naman. May chichismis Bili ka kasi mo. ako sa'yo. Talaga? Ano yan? Pero balikan mo na lang ako, ha? Ako, sige na nga. Balik Sige, ako, ha? Kunin ko lang yung ballpen, ha? Basta, balik ako, ha? Bye! Saan ba yung ballpen? Ito naman kasi maba. Ito, ang borara. Lagi nawawala. Ito sa ilalim. Ito, ballpen. Dito tayo. Excuse me, miss. Miss? Yes, sir. Bonnie! Hindi ako Sino ako? Ha? Bonnie, sino yung kasama mo? Anong nangyayari? Sino yung kasama mo? Sino ba to? Ang kapal na mukha mo! Ay! Huwag kayo makaway dito! Ang kapal na mukha mo! Sasapakin kita, Bonnie! Bugs! Aray! Bitawan mo! Kapal na mukha mo! Babaero ka talaga! Huwag mo ka sa punutan! Wala akong alam! Uy! Tama na! Tama na! Pumasok nga! Ang kapal na mukha mo! Ha? Ang kapal na mukha Bigil ka! mo! Ang kapal na Ano ba? mukha mo! Ang kapal na mukha mo! Nagpapakapagod ako sa... Ano? Sinungaling ka! Sinabi ba mo yung hotel ka sinungaling? nagtatrabaho, sa motel pala. Kung hindi ko pa, hindi nala yung kaibigan ko para mag-espiya sa'yo. Ha? Ha? Hindi ko malalaman. Alam ko, si Peter nagsumbong din sa akin, hindi ko pinaniwalaan. Kasi galing din siya dyan sa motel na yan. Sa Lamiin. Sabi ko na ba eh. Sabi ko na eh. Ha? Ay, ano? Ako ba yung sinungaling? Ano sabi Sagad-sagad mo? na yung kademonyuhan mo! Demonyo Ha? ako, ha? Tatay mo si Satanas! Ha? Ako pa yung sinungaling! Ako yung nagpapakahirap magtrabaho Kinig ka. para Ako, hindi tulungan... ba ako nagwe-welding? Ha? Sabi ko, maka may racket tayo sa hotel na yan. Mag-welding ako ng mga lagayan ng aircon o ano mong bakal sa hotel. Hindi mo ako pinapapunta kasi sinungaling ka. Sa motel ka pala nagtatrabaho. Hindi ko Oh, kasi kinakaya alam mo. yung kademonyohan kasi mo! ano? Ha? Hindi ako papayag na magtatrabaho ka doon. Totoo! Hindi ako papayag! Kaya, kinuntsaba ko yung friend ko. Sabi ko sa friend ko, samahan mo nga ako, friend. Ha? Kasi may gusto ko lang alamin yung kalokohan ng misis ko. O, ayan. Si, ano? Ang Masaya kapal na doon? mukha mo, Bonnie! Ha? Ang kapal na mukha mo! Ano, nagpapagamit ka rin ba doon? Ha? Ang kapal na mukha! Ako pa talaga! Ano ginagawa mo doon, oh? Ang kapal na mukha mo! Inispiya! Mama, tama na po yan, Mama! Papa, ba't ka nasa motel? Pasok! Pasok kayo! Pasok! Kapal na mukha mo, Bonnie! Pasok, Hindi ka na pasok. nahiya sa balat mo! Nagtatrabaho mo maayos! Hindi ko sinasabi! Kasi alam mo kong nakakahiya! Ang pangarap ko sa hotel, pero sa motel lang ako napunta. Ang kapal na mukha mo. Sino babae? Babaero ka. May kabit ka. Ang kapal na mukha mo. Ang kapal
Pasalamat ako sa friend ko na tinulungan niya ako kasi kung hindi kita nahuli. Nasa motel ka nga nagtatrabaho at hindi sa hotel. Sinungaling ka! Kung hindi ako sa motel nagtatrabaho, motel na yon, ha? Hindi ko malalaman na nang bababae ka, mamatay ka na. Sana mamatay ka na! Anong babae? Friend lang yon. Tinulungan niya lang ako para mahuli kita na sinungaling ka. Naka-holding hands kayo ng friend mo, ha? Naka-angkla sa'yo, nakapulupot. Ang kapal na mukha mo. Alam mo, sana mamatay ka na. Ang kapal na mukha mo. Manang-mana ka sa ama mo, si Satanas! Ah! Tumigil ka! Tumigil ka! Ang kapal na mukha mo! Ang kapal na... Ikaw, sinungaling ka! Ha? Sinungaling ka! Ako pa rin yung sinungaling! Aray, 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 aray! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!